もっと中に。あ、ごめんなさい。ごめん。You going to help us?目が高いね。わかんないじゃんね。見て。上見て。ちょっと見てろ。先生来た。はい、一食病院来ましたか。こんにちは。パパだね。ミコだよ。ミコだよ。パパ。こんにちは。元気だよ。Friends, today is February 9. Peace. 元気だった。頑張ったね。元気になった？おー、いいぞ。熱下がったね。腰いらない？パワーいらないもん。これシャツ汗いっぱいかいたらシャツ変えるか。元気になったら大丈夫。変えないの？薬いける。Friends, Mikuru also got positive with coronavirus.
Na naman dito masukang katapos sa sa'yo. Okay na yan. Turuan mo ka mami gumawa ng sinigang para sometimes ako na lang magagawa. Kain tayo. Gumawa mo po na ako. We're gonna eat ramen. Baka rin o. My hair grew so long. Yan, sa ganyan mo ano. Bayan, lagi na lang sila nakatingin sa akin. Dami namin nakuha.
Yun. Liit niya ma. Siyempre, one pa lang. Pero pagkabuhat mo, laki-laki. Antiang. 気になってるね、duck.